Hi, gandang araw sa inyong lahat. Chef Kai here again. Nandito tayo ngayon sa kusina dito sa Imus, Cavite. At susubukan natin ng kanilang mga foods dahil nakita natin sa Facebook na talagang dinadayo sila. So ayan ang kanilang menu. Umorder kami ng sizzling T-bone steak and sizzling sisig syempre. Umorder din kami ng tosilog para sa aking kapatid. And syempre nag-extra kami ng bone marrow. So ayan, may pa free soup sila. And shout out sa aking mama na ayaw magpa-video dahil nahihiya daw siya. Camera siya yar. Na nga hinatid na ni kuya ang aming mga orders and talaga namang nakakatakam tignan. Syempre ang una nating titikman ay ang tosilog and napakalambot ng tosino nila, hindi matigas tulad sa iba, and yung garlic rice nila nagbabalance sa lasa ng tosino. And ito naman syempre ang paborito ng lahat, ang sizzling sisig, and masasabi kong sobrang solid ng sisig na to kasi balance yung ingredients niya, hindi marami yung onions, hindi marami yung sili, talagang pantay yung meat, onion and sili nila, and talagang babalik-balikan. And syempre itong aking order, ang sizzling T-bone steak. Ayan, malasa yung steak niya, malambot, hindi mahirap hiwain, and nagbabalance sa lasa ng gravy. And syempre palalampasin ba natin ng bone marrow, diba? Kaya tayo nag-extra para matikman yan, and solid tong bone marrow na to, hindi siya lasang mantika lang, talagang napakasarap. So ayan, nakikita nyo, paubos na aking kinakain. And take note guys, only gravy sila dito, only soup, only rice for only 99 pesos. Kaya ayan, makikita nyo rin kung paano niluluto and sinuserve ng mga staffs dito yung mga pagkain. So ayan, as you can see, talagang simot sarap ang aming mga kinain. Yun lamang po, and I really recommend this restaurant. Thank you everyone and God bless.